Hi guys, what's up? It's Jess Aquino and welcome back to another vlog! And guys, andito tayo ngayon sa San Fabian Beach. Init na. Actually, biglaan lang po yung pagpunta namin. Si tatay lang yung nagplano. Ayun guys, alam nyo, ngayon lang ulit ako nakapasyal sa beach na ito kasi ewan ko, hindi, lockdown. Tapos basta siguro almost 2 years bago ako nakapunta dito. So ngayon lang ulit ako ng black sand na beach. Lagi kasi tayo sa white sand, diba? Social tayo kung kunyari. Yan yung mga hilig natin, sa white sand tayo. Pero ngayon lang ulit tayo nakapunta dito. Guys, yung plano lang namin ngayon is mag-breakfast. So hindi na to breakfast, brunch na. Maliligo lang tayo saglit. Nag-iisip pa ako kasi kakagaling ko lang sa beach. Beach play. Pero ayun nga, mahilig talaga ako mag-beach. Ang tawag pala guys sa mga taong mahilig sa beach is thalassophile. Tama ba yun? Thalassophile. Nag-research din ako doon. Thalassophile pala. John. Lulusong natin yung cellphone sa tubig. Oh. Ayan. Ang kaibahan lang guys dito is talagang buhangin. Walang yung taga dito. Walang masyadong bato. Ayan. Tapos na ako. Guys, banlaw na tayo. Nandito na lang yung ating Thanks for watching my short vlog. Please don't forget to like, share, and subscribe my channel. God bless you all.